Yung pagi guys, ayan o. Yan o. Jadi paano ko pa proyek ni? Teka mo. Hindi na patangon mo. Bro. Patangon ba? Huwag ka na panonon? Ayan yung pagi guys, ayan o. Oo. Ay, oo. Huwag ko ng tao guys.
Tumapaw na yung kasag. Wala na siyang kan. Papunta na sa dagat. Alin? Sana. Ah, pusa. Pusa talaga ito. Oo. Ayan yung pagi guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oo. Ito, dagahan na rin pagi peruyag rin eh. Dagan, oh. Pwede na panahon bro. Bro. Panahon ba? Kuha ka na panahon no?